Welcome sa Movie Flicks Recap. Ngayon pag-usapan natin ang zombie thriller na pinamagatang Day Zero. Nagsisimula ang pelikula sa isang broadcast ng balita tungkol sa kasalukuyang pagsiklab ng dengue sa bansa. Ang pagkalat ang sakit ay nagreresulta sa napakalaking bilang ng mga namamatay. Ang bilang ng mga nasawi ay nagreresulta sa isang stock ng mga patay mga katawan sa ospital na posibleng magkaroon ng zombie virus. Sa isang morge, ang mga tauhan ay namamahala ang tumpok ng mga bangkay. Naalarma siya nang bigla siyang makaramdam ng paggalaw sa paligid ng silid. Sa kanya sorpresa, ang isang patay na tao ay muling nabuhay sa isang zombie. Sa kasamaang palad para sa kanya, ang zombie kaagad kinagat siya, dahilan para maging zombie siya. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa isang selda ng bilangguan kung saan ang isang angkalbong bilanggo na naggangalang Baldi ay nakakulong. Si Baldi ay dating miyembro ng Police Special Forces at isang napakahusay na manlalaban. Siya ay nakulong dahil sa sanhi ng pinsala sa ibang tao na nagresulta sa permanenteng kapansanan ng tao. Sa selda ng bilangguan, nakikipagkumpetensya siya isang push-up na labanan sa isa pang bilanggo. Ang kanyang kaibigan sa bilangguan na tinatawag na team ay nagpapasaya sa kanya. Pagkatapos nito, tinawag ng jail warden si Baldi sa kanyang opisina. Humanga ang warden na ginugol ni Baldi walong taon sa bilangguan ng walang kahit isang pagkakasala. Pagkatapos ay inanunsyo ng warden na gagawin ni Baldi mabigyan ng parol na nangangahulugan na siya ay malaya sa bilangguan sa susunod na buwan. Siya ay masaya tungkol sa anunsyo dahil maaari na siyang bumalik sa kanyang pamilya pagkatapos ng mga taon pagkabilanggo. Pagkatapos ay ipinangako niya sa warden na hindi siya sasali sa anumang gulo. Ang mabalahibong asawa ni Baldi, si Isheryl, ay kasalukuyang nakatira kasama ang kanilang anak na bingimute sa isang lumang gusali pinaninirahan ng mga mahihirap na tao. Sa gusaling iyon, nakatira rin ang hepe ng pulisya, kasama ang kanyang ampon. Bumalik sa bilangguan, ang mga miyembro ng gang ay nag-aaku sa team ng ratting out ang kanilang boss. Gusto nilang bubugin siya bilang paghihiganti. Baldi dumating sa eksena na nagtutulak sa mga miyembro ng gang dahil sa kanilang takot sa kanya. Nang maglaon, tinawagan ni Baldi si Cheryl, tinanong siya kung bakit bihira niya itong bisitahin. Ipinaliwanag niya na siya nga ngayon nagiging masyadong abala sa trabaho habang pagiging ina ng kanilang anak na babae. Pagkatapos ay sinabi niya siya para maiwasan ang pakikialam sa gulo ng kaibigan para makabalik siya sa kanilang tahanan. Tila, tinulungan niya ang isang kaibigan na nagresulta sa kanyang kriminal na pagkakasala. Pagkatapos ng tawag, tinanong ng kanilang anak na babae si Cheryl kung malapit nang umuwi si Baldi. Sinagot niya na ito ay parin hindi tiyak. Tila, ayaw nilang ipaalam sa kanilang anak na nakakulong si Baldi. Sa bilangguan, sinusubukan ni Baldi na matuto ng sign language para sa kanyang anak na babae dahil malapit na siyang umuwi. Nang maglaon, tinambangan siya ng mga miyembro ng gang. Sinusubukan niyang mahinahong makipag-usap sa kanila, ngunit sinisingil pa rin nila siya ng kanilang mga kutsilyo. Upang ipagtanggol ang sarili, binugbog niya ang mga miyembro ng gang. Binali niya ang kanilang mga buto hanggang sa hindi na sila makalaban. Dahil dito, dahil sa pambubugbog sa iba pang mga bilanggo, pinarusahan siya ng warden sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya sa isang solong silid. Bumalik sa slum building, napansin ng anak ng may-ari ang lalaki na mukhang napakasakit. Dinadtagal, pumunta ang may-ari sa unit ng may sakit para humingi ng renta. Magsulong nagulat ang may-ari, lumabas ang lalaki bilang isang zombie at agad siyang kinagat. Tila, ang impeksyon ng zombie ay kumakalat na sa buong lungsod, habang ang pangkalahatang populasyon ay hindi pa rin alam. Nang gabing iyon, nakatanggap si Cheryl ang tawag mula sa kanyang kapwa manggagawang pangkalusugan. Gayunpaman, hindi niya maintindihan ang isang salita mula sa kanyang katrabaho bilang koneksyon hindi malinaw. Lumabas siya ng unit niya at napansin niyang nakaupo pa rin ang isang zombie. Nahanap ng kanyang anak na babae, wala na siya, kaya pinatunog ng dalaga ang kampana, na ikinaalarma ng zombie. Tumalon sa kanya ang zombie, kaya siya itinulak ito sa lupa. Kumuha siya ng payong at sinaksak ang zombie sa liig gamit ito. Siya pagkatapos ay sinubukang lumikas sa gusali kasama ang kanyang anak na babae. Sa mga pasilyo, ang mga zombie ay nangangaso ang mga residente habang tumatakbo sila para sa kanilang buhay. Nilapitan siya ng zombie at agad siya dinurog ang mukha nito. Pagkatapos ay patuloy siyang tumatakbo kasama ang kanyang anak na babae, kasama ang napakalaking pulutong sa mga pasilyo ng overpopulated na gusali. Sa bilangguan, ang emergency alarm ay isinaaktibo habang ang impeksyon ng zombie ay umabot sa lugar. Ang mga bilanggo ay pinalaya mula sa kanilang mga selda ng kulungan upang hayaan tumakas sila mula sa mga zombie. Habang lumalabas ang mga bilanggo sa bilangguan, sinalakay sila ng mga zombie, nagre-resulta sa ang kaguluhan sa loob. Isang polis zombie ang lumapit kay Baldi. Bilang tugon, nakikipagbuno siya dito gamit ang kanyang mga hubad na kalamnan at binasag ang ulo nito sa sahig. Tumatakbo siya kasama si Tim sa mga pasilyo ng bilangguan sa lumabas ka sa kulungan. Ginagamit niya ang kanyang malakas na lakas upang labanan ang mga zombie na humaharang sa kanilang daan. Kumuha siya ng kahoy para basagin ang ulo ng mga pangit na zombie. Sa huli ay dumating sa labas si Nabaldi at Tim kung saan nakakita sila ng van. Sumakay sila sa van at nagmaneho patungo sa slum building upang iligtas ang kay Baldi mabalahibong asawa at anak na babae. Nagpa si Tim na tulungan si Baldi dahil wala siyang pamilya. Sa balita, inihayag na ang mga zombie sa kalaunan ay nahuhulog kung walang biktima sa paligid. Gayunpaman, ang mga kaguluhan sa ingay ay madaling gumising sa kanila. Sa slum building, nananatili ang hepe ng pulisya sa loob ng unit niya. Nag-aalala siya dahil hindi pa bumabalik ang kanyang anak. Kumatok ang isa niyang kapitbahay sa kanyang pintuan, hinihiling sa kanya na pasukin sila sa loob ng kanyang unit. Dumating doon si Nabaldi at Tim at ang pasukan nakalock na. Binasag ni Baldi ang lock at tahimik siyang pumasok sa gusali kasama si Tim iwasan ang pag-alerto sa mga zombie. Tila, hindi sila madarama ng mga masugid na zombie hanggat nananatili sila tahimik. Habang gumagala sila sa tumpok ng mga zombie, nakita nilang nagtatago ang anak ng hepe ng pulisya. Pagkatapos ay hiniling nila sa natatakot na batang lalaki na maglakad patungo sa kanila ng dahan-dahan. Isang bagong reanimated na zombie ang naglalabas ng malakasigaw na nag-aalerto sa iba pang mga zombie. Hinabol silang tatlo ng mga zombie na nag-udyok sa kanila upang agad na tumakas para sa kanilang buhay. Ginagamit ni Baldi ang fire extinguisher para mabulag ang karamihan ng mga zombie. Nililinis niya ang daan sa pamamagitan ng pag-aksing pababa sa mga zombie na humaharang sa daan upang ligtas silang makadaan sa pasilyo. Hindi nagtagal ay narating nila ang unit ni Cheryl Ngunit si Cheryl at ang kanilang anak na babae ay wala kahit saan. Nakahanap si Baldi ng dugo sa sahig na ikinabahala niya iyon na hawa na sila ng mga zombie. Samantala, gumagala si Cheryl sa paligid hallways, sinusubukang hanapin ang kanyang anak na babae na nahiwalay sa kanya kanina. Buti na lang at, sa unit ng landlord, nakita ng anak ng landlord ang anak ni Cheryl na nagtatago sa kabinet. Isang zombie sinubukan silang salakayin, Ngunit ang anak ng may-ari ay gumagamit ng drill upang patayin ito. Inilikas nila ang unit sa pag-aakalang hindi ligtas na manatili doon. Bumalik sa unit ni Cheryl, si Baldi at ang isa pa dalawa ang tumuloy sa mga pasilyo upang hanapin si Cheryl. Nahanap ng bata ang kanyang ina na zombie at nagpa siya siyang tawagan ang kanyang ina na zombie. Sinubukan siyang sunggaban ni Tim dahil delikado na ang kanyang ina na zombie. Habang sinusundan ni Tim ang bata, pareho silang nagkahiwalay baldi. Umiiyak ang bata nang makita ang kalagayan ng kanyang ina. Sinisikap ni Tim ang kanyang makakaya na patahimikin siya upang maiwasan ang pagkuha ng atensyon ng mga zombie. Sa wakas ay nahanap na ni Baldi si Cheryl at napakasaya niya upang makita siyang muli, lalo na ang kanyang mga hormon pagkatapos gumugol ng mga taon sa bilangguan. Pumasok sila sa isang kwarto magkasama kung saan niya ginagamot ang kanyang mga sugat sa halip na palitan ang kanilang mga hormon. Iniulat niya na siya nahiwalay sa kanilang anak. Ipinangako niya sa kanya na hahanapin niya ang kanilang anak. Ang sinusubukan ng karamihan ng mga zombie sa labas na masira ang pinto. Narinig ni Tim na kasama si Baldi Panganib. Pagkatapos ay nagpasya siyang isakripisyo ang kanyang sarili upang tawagan ang atensyon ng mga zombie. Sigaw niya hinabol siya ng mga zombie at ng mga zombie na nagpapahintulot kay Baldi at sa dalawa pang ligtas na makadaan ang hallways. Mabilis siyang tumakas ngunit hindi nagtagal ay umabot siya sa isang dead end. Sinusubukan niyang lumaban ang zombie. Sa kasamaang palad, ang mga zombie ay higit na nahigitan sa kanya at siya ay nakagat sa huli. Si Baldi at ang dalawa ay naghahanap ng isang ligtas na lugar na magkasama habang ang mga zombie ay nagsimulang mapansin ang mga ito. Nahanap nila isang tao na nagtatago sa isang unit. Tumakbo sila patungo doon at kumatok sa pinto. Lumalabas na doon nagtatago ang mga pulis kasama ang anak ng may-ari at ang anak ni Cheryl. Pagkilala na kasama nila ang kanyang anak, pinapasok sila ng hepe ng pulisya sa silid ng walang pag-aalinlangan. Nakaramdam ng ginhawa sina Cheryl at Baldi nang makita nilang ligtas doon ang kanilang anak. Mabalahibo masaya si daughter na makitang muli si Baldi. Nagtataka siya kung saan siya nang galing. Paliwanag ni Cheryl na siya ay nagmula sa isang misyon. Sinabi ni Baldi na nasa bahay na siya ngayon at hinding-hindi na niya sila iiwan. Pinasalamatan ng hepe ng pulisya si Baldi sa pagligtas sa kanyang anak. Ipinahayag ni Baldi ang kanyang pangangailangan na dalhin si Cheryl sa ospital dahil sa kanyang pinsala. Kasabay nito, naubusan na ang kanilang suplay ng pagkain. Ang iminumukahi ng hepe ng pulisya na lumikha ang gobyerno ng isang ligtas na lugar sa kabilang lungsod. Pagkatapos ay plano nilang pumunta ka doon bukas. Sinabi ni Baldi na kailangan nilang hintayin ang mga zombie na huminahon para ligtas silang makalabas ng gusali. Binigyan siya ng baril ng hepe ng pulisya. Nang maglaon habang natutulog ang lahat, napansin ng hepe ng pulisya na nakagat ang kanyang anak isang zombie. Nangangahulugan ito na malapit na siyang maging zombie dahil sa pagmamahal niya sa kanyang anak, nagpasya siyang dalhin siya sa kabilang lungsod sa sandaling iyon. Sa kasamaang palad, habang sila ay aalis, ang lumalala ang kalagayan ng anak. Siya ay naging isang zombie at nagpatuloy sa pagtalon kay Cheryl. Bilang tugon, sumigaw siya para humingi ng tulong kay Baldi na agad na binaril ang zombie fight boy. Dahil dito, galit na galit ang hepe ng pulisya sa kanya. Ang asawa ng kapitbahay ay nagmumungkahi na matapos mula sa zombified boy. Ngunit tumanggi ang hepe ng pulisya na gawin ito. Aksidenteng nabaril ng asawa ang batang lalaki ay dahil sa gula. Bilang tugon, binaril siya ng hepe ng pulisya at ang kapitbahay hanggang sa mamatay. Umalis si Baldi sa unit room kasama ang mga natitirang tao. Dumadag sa ang mga zombie patungo sa may-ari anak at ang kanyang kasintahan na nahuli silang dalawa. Ang batang babae ay nakagat ng isang zombie, ngunit tumanggi ang anak ng may-ari na iwan siya. Ang mga zombie pagkatapos ay magpatuloy sa pag-atake sa kanilang dalawa. Samantala, inutusan ni Baldi ang kanyang asawa at anak na magtago sa sulok. Sa panahong ito, tinawag niya ang atensyon ng mga zombie upang linisin ang mga pasilyo. Binaril niya ang paparating na mga zombie na sunod-sunod na pumapatay sa kanila. Sa huli ay naubusan siya ng mga bala at ginagamit niya ang baril para basagin ang natitirang mga zombie. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang baril at patuloy na nakikipaglaban sa paparating ng mga zombie. Naiwan mag-isa, si Cheryl at ang kanyang anak na babae ay mahina sa panganib. Nawala ng malay ang galit na hepe ng pulisya habang plano niyang patayin ang kanilang anak na babae. Ito ay upang maghiganti laban kay Baldi na pumatay sa kanya anak. Upang protektahan ang kanyang anak, tumalon si Cheryl sa hepe ng pulisya upang kunin ang kanyang baril na nagpapahintulot sa kanya anak na babae upang tumakas at magtago sa sulok. Samantala, tumakbo si Baldi sa rooftop at tinatawag ang atensyon ng mga zombie. Pagkatapos ay patuloy niyang binubugbog ang higit pang mga zombie gamit ang kanyang mga kamay. Bumaba siya at nakita niyang zombified na ang kaibigan niyang si Tim. Ito ay lubos na ikinalulungkot niya Ngunit wala siyang pagpipilian kundi wakasan ang bastos na buhay ni Tim. Patuloy na hinahanap ng hepe ng pulisya ang anak ni Baldi dahil desperado na siyang maghiganti. Cheryl kinuha ang isang metal na tubo at binasag ang kanyang likod. Sinusubukan niyang barilin siya ng paulit-ulit. Buti na lang at nagawa niyang kontrolin ang baril at binaril siya hanggang sa mamatay. Ang kanyang anak na babae ay naghiwalay higit pa sa kanila habang siya ay tumatakbo palayo sa mga zombie. Sinusubukan ni Baldi ang kanyang makakaya upang hanapin siya. Kumuha siya ng isang matalim na metal at ginamit ito upang saksakin ang mga zombie na papalapit sa kanya. Siya nilinaw ang daan, nakita niya ang kanyang anak na babae na nagtatago sa isang makitid na paraan. Hindi siya kasya sa daanan kaya sinabi niya sa kanyang anak na lumapit sa kanya. Pinirmahan niya na siya ay masyadong natatakot pero pinipilit niya dapat siyang magtiwala sa kanya sa mismong sandaling iyon. Mabilis siyang lumapit sa kanya at sa wakas ay nakarating na sila magkita uli. Isang natitirang zombie ang sumusubok na salakayin sila. Dumating si Cheryl sa tamang oras para iligtas ang araw sa pamamagitan ng pagbaril ng zombie. Habang nagsasama-sama silang lahat, buo na naman ang kanilang pamilya. Ngayon, kailangan nilang sabay na umalis sa isang ligtas na lugar na matatagpuan sa kabilang lungsod. Nagtuturo si Baldi Sheryl tungkol sa van na matatagpuan sa labas. Tinanong niya kung bakit hindi siya sasama sa kanila. Pagkatapos ay ipinahayag niya na siya makagat ng zombie at malapit ng maging zombie. Nagtataka ang kanilang anak kung bakit magiging Baldi na hiwalay ulit sa kanila. Ipinaliwanag sa kanya ni Baldi na siya ay nasa isang misyon. Walang pagpipilian, nagpaalam sa kanya ang mag-asawa at umalis sila para pumunta sa ligtas na lugar wala siya. Sa huli, naiwan siyang mag-isa sa gusali habang tinatanggap niya ang kanyang kalunos-lunos na kapalaran. Dito nagtatapos ang pelikula.